Mitsubishi Lancer ang complain ng may-ari. Nalagitik daw at nahina ang batak, naglo-low power. Subukan po natin na linisin ang karburador.
Ayan, nakalag na po natin yung carburetor. At subukan po natin linisin. Ayan, makikita po natin yung kung gaano kadumi. Gaano kadumi ating carburetor. Ayan, check po natin yan, linisin. Subukan natin linisin kung madala pa para hindi na bumili ng bago. Pero pag may diferensya pa rin, wala tayong magagawa, palit tayo ng bago. Ayan po ating ibang parts. Linisin po natin. Linisin natin ng gasolina at carburetor cleaner. Okay?
papalitan po natin ng repair kit, carburetor kit.
Aircon.